Hello! Magandang araw mga kabarya! Welcome back to OMG TV Channel! Magandang araw sa lahat, magandang araw sa ating mga subscriber at lalo na sa ating mga viewers Magandang araw din sa ating mga member sa OMG TV Channel so, Maraming salamat sa lagi nyong pagsuporta okay? 10 Peso BSP naman tayo mga kabarya At ang ating 10 Peso BSP ay nagmula sa year 2000 hanggang 2017. So hindi siya tulad noong 5 pesos na nagmula sa 1995 to 2017. Ang 10 pesos ay may bigat lamang siya na 8.7 gram. May diameter na 26.5 mm. Then ang kapal ay 2.14 mm. So, kung mayroon ng mga error na binibinta at kulang siya sa timbang na 8.7 grams, so, ibig sabihin ay hindi na yan tunay mga kabarya. So, ginawa lamang yan, no? Oh, pag hindi tama ang timbang. At saka yung lapad. Lalo na sa kanyang kapal. Kung hindi siya standard, ibig sabihin hindi yan tunay. So, sa 10 pesos naman natin, ay dito mo makikita yung napakaraming hard to find. So, ano yung mga hard to find? Yun ay, ibig sabihin nun ay mahirap hanapin. din mas mataas ang presyo kaysa dito sa mga common. Yung tinatawag natin na common ay mga marami ang ginawa. So, sa mga 10 pesos natin, so, meron itong tatlong reverse die. Merong die 1, ang halimbawa noon is year 2000. Merong die 2, yung 2003. And die 3, sa 2010. So, ang 10 pesos natin ay meron siyang additional na uh, reverse die yung tinatawag na reverse 4. Isa din 'yan sa hard to find mga kabarya yung reverse die 4 nitong 10 pesos na 2005. So dito mo makita yung uh, reverse die 4 sa 2005 nitong 10 pesos. Okay, so alamin natin ang mga presyo nito sa ngayon base sa presyo ni Nomista. Ang ating year 2000, so lahat ito ay may mint mark kasi lahat ito ay ginawa dito sa Pilipinas. Ang 2000 7% reverse 1A. Ang reverse 1A ay common. Meron siyang very fine na 22 pesos, extremely fine 22, almost uncirculated 79. 180 naman yung kanyang uncirculated. Then, ang 2001 na reverse 1A, 12%, common pa din. Meron namang siyang 21 sa fine, very fine is 21. So, possibly ang almost uncirculated at saka uncirculated nito is pariho lamang doon sa reverse 1A. Okay? So, ang hard to find ito is reverse 1B. 2001 reverse 1B. 0.7% lamang yung kanyang frequency. So tulad din kanina, uh, ang hard to find ay walang presyo sa kainumista. Kasi hindi pareho ang presyo nito. Biglang tataas, bigla namang bababa. Kaya blanco siya, no? wala siyang presyo. Okay? So next is 2000 to, uh, reverse 1C, 28% common. Very good niya is 15, fine 15, very fine 28, extremely fine 31, almost uncirculated 49, 58 naman yung kanyang uncirculated. Ang uh, hard to find sa 2000 to is reverse 1 day. So 0.8% yung kanyang frequency. So doon mo makikita yung hard to find mga kabarya sa mga star niya sa likod. So may mga detalye ano sa star. At ang next is 2003, reverse 1B, common 14%, very fine 28, extremely fine 86, almost uncirculated 86, uncirculated 86 din. So, meron siyang semi hard to find na uh, reverse 2A, eh, 6%, 31 to 34 ang very fine saka extremely fine. 2004, common, reverse 1C. 35 ang very fine, 35 ang extremely fine, 45 almost uncirculated, uncirculated ito 7 pesos. Okay, dito na tayo sa 2005. Ito yung 2005 na 10 pesos na mayroong common din. Mayroon siyang 13% ang reverse 1C. Mayroong very fine na 25, extremely fine 25, almost uncirculated 25, uncirculated 61. So, dito na yung hard to find. Nagsimula sa reverse 2B. 0.7 Then, reverse 3A. 0.4 percent. At saka reverse dai 4. So, 0.2 So, ang tatlong yan ay lahat sila hard to find. So, kung makahanap kayo dyan, kahit san lamang dyan sa tatlong yan, kahit reverse 2, reverse 3, or reverse 4. So, may presyo na yan na mataas mga kabarya kasi hard to find. Okay? 2006. Common. 32%. Reverse 1C. Ito yung may presyo na 23 sa so very good, 31 sa so fine, 37 sa so very fine, 42 sa so extremely fine, 120 sa almost at saka uncirculated, 120 pesos. Ang 2007, hard to find din, uh, 0.5%. So yan yung pinakamahal no, 13 pesos ang 2007. Then 2008, sa 2008 is 6%, reverse 1B. Meron siyang verified na 29 pesos and uncirculated is 55 pesos. Dito sa 2008 is meron din itong hard to find tulad ng reverse 2A 0.9% at saka reverse 3A 0.5%. So yung dalawang yan ay hard to find. Sa 2009 meron din hard to find ito yung kasama sa 2007 na pinakamahal sa 10 pesos BSP. So, meron ding 2010 na reverse 3A. Hard to find din. So, isa din to sa kinukolekta ng ating mga kolektor. So, matas din ang presyo nito mga kabarya pag nakahanap ka ng ganito. Meron din common ang 2010, 17%. Ito yung reverse 2B. 11, very good. 27, Fine, very fine 37, extremely fine 37, almost uncirculated 49, 99 pesos naman yung uncirculated. So, pag uncirculated yan na yung pinakabago na, no? Galing pa sa bangko. Okay? So, ito, 20 libin, reverse 2B, common, 14%. Meron siyang presyo na 38 sa fine, 39 sa very fine. 43 sa extreme fine, 58 naman sa almost uncirculated. Ang 2012 natin, na reverse 2B, ano, reverse 3B ay 9%. So, marami din ito. Pag 9%, meron siyang press na very fine, 50. Extremely fine, 50. 51 ang almost uncirculated. Uncirculated is 210 ang isang piraso. So ito yata yung pinakamahal na nakita ko dito ya, sa 10 piso Bispi yung 2012 na reverse 3B sa mga common, okay? Diyan yung ating 2013 reverse 3B si Marto Pine. 10 pesos ang extremely fine. Iyo 18 pesos. And 2014 na reverse 3b hard to find extremely fine nya is 200 pesos then 2015 na reverse 3b same hard to find 10 pesos extremely fine 18 almost uncirculated 25 sa uncirculated then 2016 na reverse 3b so maybe refine as 70 uh, possibly ang Almost uncirculated nito ay mataas rin mga kabarya kasi semi-hard to find nito. 2% lamang yung kanyang frequency. So dito sa 2017, na reverse 3B, uh, 7%. So na pakarami ito mga kabarya pag 7%. So meron siyang extremely 100, almost uncirculated 100, uncirculated 100 pesos yung isang piraso. So, balikan natin itong 2013 kasi may nakita ako sa Facebook na nag-vlog nito. So, semi-hard to find lamang siya mga kabarya, 4%. Pero yung 4% na semi-hard to find ay napakarami din yan. Hindi pa yan uh, pwede presyuhan ng mahal kasi napakarami no sa 2013 na uh, reverse 3B. 4% ng kanyang frequency. Ang presyon niya dito almost uncirculated 18 pesos lamang sa numista. So kung may ah, bibili ng halimbawa ah, lagpas na sa 200 ang isang piraso nito, 'yan ay paasa lamang no. Hindi na 'yan totoo. Kaya kung merong mga nag-offer ng malaking presyo. So, siguraduhin yung mga kabarya na kontakin nyo at kausapin kung totoo ba na bibili. Kung ayaw sumagot at walang reply, ibig sabihin hindi totoo yung kanyang sinasabi. Okay? So, yan lamang At maraming salamat sa panonood. So doon sa mga followers natin, hindi pa nakapagpalo. So magpalo kayo rails to rails. Then mag-subscribe din sa ating channel, OMG TV channel para uh, patuloy tayong gumagawa ng mga video, ng mga update sa ating mga barya at mga update sa presyo. Okay, so maraming salamat and God bless us all.